Mata. Si Sakmut si Amar daw. Anak mo, upat kami lang. Dati anak may agad yung basta mo tayo lalaki. Anak kahit kagaway. Malalaki na jay, balasan. Ubal, bakla. Yan. Dito lang tatang kapalay may mga anak ko. Balasan na. Kita malang ano, dati. Ano ba? Hatin tingin naman yung nakuran mo na pangit ang anak ko. Napakatay. Diyan manak na tayo amin ka. Ada rating na nagpurnuhan tayo. Nag-TV ke. Biar ngaling dyan sa. Ya, asawa mo, manyasang na Marley. Hindi ka, basta kayo nagpakayo mo tayo. Aday, sakmat kayo yung anong yung kaplat yung uncle yung. Biar na ba Marcelo. Biar ka. Mali ang mabalik. Puta mo na.